Lugaw, pagkain ng may sakit. Positive ang asawa ko sa Covid-19. Kailangan kong maging kalmado at gawin ang nararapat gawin. Tuwing umaga gumagawa ang konti ng katulad nito. Filtered water, isa lang ang tubig at ilagay ang bawang, at isunod ang luya. Takpan at hayaang kumulo ito. Papakulo ako ng tubig at pag mainit na ito, ilalagay ko sa isang bowl. Lalagyan ng asin at dadalhin ko na sa aking asawa. Meron din siyang 1,000 mg na vitamin C. Twice a day. Nakulo na ang ating tubig. Pwede nang patayin at maghiwa naman ako ng lemon. I-squeeze sa baso. Maglagay ng 1 tablespoon apple cider vinegar. At isalin ang ating tea. Ginagawa ko ito 3 to 4 times a day. At lagyan ng konting honey, takpan, at dalhin na sa aking asawa. Kahit malamig, kailangan buksan ng mga bintana for the fresh air. Dito ko dinadala ang kailangan niyang pagkain or inumin. Gumagamit din kami ng face mask at hand gel. Linisin ang mga nahahawakan at maghugas ng kamay. Kahit walang panlasa, kailangan masarap ang luto. At may prutas na kasama. Nag-order din ako ng karagdagang alcohol para sa aming proteksyon. Sa hapunan, nilaga naman. Masama talaga ang pakiramdam ko ng mga oras na ito. Ang laman nito ay Ziploc bag, swab, inside seal wrap, plastic vial, white absorbent pad,
biohazard bag with silver seal, security seal for the return box with prepaid Royal Mail return label, plus the step-by-step guide manual. Nahirapan akong buuin itong box na to. Ngayon, magsaswab test na ako. Kailangan kong basahin ang mga instruction para maging accurate ang result. Kailangan may salamin sa harapan para kita mo kung ano yung ginagawa mo. Una ay sa bibig, sumunod ay sa ilong. Ilagay ang swab doon sa plastic vial na naglalaman ng konting liquid. Then maghugas ng kamay. Kunin ang white absorbent pad at plastic vial at ilagay sa ziplock bag. Sumunod, kunin ang biohazard bag with silver seal at ipasok ang ziplock bag dito. Ilagay ang biohazard bag sa return box at lagyan ng security seal. After nito, pinunasan ko ng antiseptic wipe ang box bago ko ilabas ng bahay. Kinuha to ng kapatid ko at pinost. Dahil masama rin talaga ang pakiramdam ko, nag-i-steam na rin ako katulad ng asawa ko.
After a day, nakareceive ako ng text from NHS that I am positive in Covid-19. Yan yung mga prutas na tumulong sa amin para kami ay maging malakas. Nagpapasalamat ako sa aking mga kapatid na nagdala ng mga pagkain, vitamins, supplements, at araw-araw na nangungumusta sa amin. Pati na yung mga kaibigan ko at sa pamilya ni Ate Myra na nag-alaga kay Jedre.